Nagrigatin biag ko tiag may sa kang kanayon lang asiliwaken ka alang aruden biag ko di nakadbaybayan tanal paskon ngayon kariya di kan lipatan masika biag ko ket ipangat na inulilam to'y pusok tagi mura ni ayat init bulan di ay nga to isudat saksita ay wen nobya ko di nakadikawa na minsan pa'y biyak ko anay ridit pa nagparang adagus taladawam kanyak ibugbog mo nga ruden ti Diro Ni Ayat tanan na mek maminsan pa'y ti samit ni Ayat Nagrigatin biag ko ti agmay sa kang kanayon leng nga siliwaken ka alang aruden biag ko di nakadbaybayan tanal paskon ngayon kari adi kan lipatan masika biag ko keti panggak na inulilam to'y pusok tagi mura ni ayat init bulan di ay nga to'y sudat at saksita ay wen biag ko di nakadikawa na minsan pa'y biag ko anairidit pa nagparang adagus taladawam kanya ibugbog mo nga ruden ti Diro Ni Ayat tanan na mek maminsan pa'y ti samit ni Ayat tanan na mek maminsan pa'y ti samit ni Ayat